Nangunguna pa rin sa presidential survey ng Pulse Asia si Mayor Sara Duterte. The election race will end up as a battle of two. Lenny Robredo sa isinagawang Veritas Truth Survey ng Simbahang Katolika. Nanatili pong top choice sa mga Pilipino si Davao City Mayor Sara Duterte bilang susunod na Pangulo. Davao City Mayor Sara Duterte saw our numbers drop in the latest Pulse Asia survey. Tuwing mag-eleksyon, hindi nawawala ang samot-saring mga survey. Pero mapagkakatiwalaan ba ang mga ito? At gaano nga ba ito ka-eksakto sa resulta ng halalan? In 1992, the social weather stations predicted a close race between Fidel Ramos and Miriam Defensor Santiago, with numbers slightly favoring the former general. When the actual votes were counted, FVR clinched the post, edging his closest rival with less than 4 percentage points. In 1998, major polling firms including Pulse Asia, a breakaway group of the SWS, predicted then Vice President Joseph Estrada's easy climb to the country's top executive post. It was tricky in 2004. Kahit alisin muna sa usapan ang mga revelasyon ng katiwalian na sumabog kasabay ng Hello Garci scandal, survey results favored the very popular action king Fernando Poe Jr. during most of the campaign season. But just before Election Day, top polling firms predicted Gloria Macapagal Arroyo winning the race with a lead of roughly 1 million votes. Noong 2010 naman, ang showdown ni Noynoy Aquino at Manny Villar ang inabahan sa bawat inilalabas na survey. Sa dulo, tama ang naging prediksyong mananalo si Pinoy. Pero ang gumulat sa ilan, ang pag-akyat ni Erap sa ikalawang pwesto imbis na ang itinuring na karibal ni Aquino na si Villar. Pagdating ng 2016, we all saw how Rodrigo Duterte edged out the early favorites by introducing a new strategy, blindsiding rivals by letting them fight and cancel each other out, all while teasing the voters. And then, coming in late in the game through substitution, presenting himself as an alternative candidate na iiba kaysa sa mga datihan ng politiko na tinagurian ng mga sariling disente. It can be said that Duterte won because his strategy was out of the box. Bago at tila ibinasura ang nakakasawa na pong mga galawan. We were in touch with Duterte's campaign team during that time, and his strategists were first to admit they were merely guided by what the surveys were telling them. O sa madaling salita, kung ano ang social weather at ang pulso ng taong bayan bago ang halalan. Should we trust surveys? Ang sagot sa tanong na yan, medyo komplikado, no? Pag sinabi mo kasing dapat bang paniwalaan ng mga survey, ang una muna nating tanong, sino ba ang mga gumagawa ng survey na yan? Pangalawa, ito ba ay binibigyan ng mga funds ng certain organizations o mga tao na nababahiran yung ginagawa ng mga surveys na ito? Pangatlo, paano ba dinidisenyo at ginagawa itong mga survey na ito? Kasi hindi lahat ng survey pare-pareho. Si Dr. Ramon Albert ang dating Chief Statistician ng ating bansa bilang Secretary General ng National Statistical Coordination Board na ngayon ay Philippine Statistics Authority. Sabi niya, kung credible ang nagpapasurvey, wag naman daw nating agad-agad at basta-basta na lang sinasantabi ang mga resulta nito. Iba kasi sa atin, kapag yung resulta ng survey nila taliwas sa paniniwala natin, agad-agad sasabihin natin, ay mali ang survey na yan. Kahit na yung mga organisasyon na ito ay maayos naman ang paaraan ng kanilang pagkokolekta ng datos, no? Kasi minsan, meron tayong tinatawag na cognitive bias, no? Meron tayong iniisip, tapos kapag yung meron tayong resultang nakita na survey na nagsasabi na taliwas sa ating iniisip, biglang sasabihin natin, siguro mali yun, no? Albert believes that we should be critical but not skeptical of surveys. He admits survey errors may occur, but well-designed surveys by credible polling firms still tend to give a good snapshot of public sentiments. The country's top polling firms say they conduct surveys using tried and tested methodologies. First, they determine the questions. Then, they assign the sample size of the survey, usually in the range of 1,500 to 2,000 respondents nationwide. There's also the determination of locations and the duration of the sampling process.
Dito madalas naakusahang peke ang mga survey. Bakit daw sa 100 milyong Pilipino, kakaunti lang ang mga itinatanong? At bakit marami sa atin ay hindi pa nasa survey kahit kailan? Kung hindi kayo talaga naniniwala sa survey, dahil sample lang siya, kukunti lang yung kinukuha. Sa susunod na pumunta kayo ng ospital at magkukuha ng blood sample, pahigop nyo lahat ng dugo nyo kung gusto nyo. No? Pero I mean, seriously, ibig ko sabihin na ang sample, there is nothing wrong with the sample provided kinakatawan o representative ito ng kabuuan. The actual interview happens face-to-face unless it was decided that other methods can be used under special circumstances, like a pandemic. After that, the long process of analyzing data begins, and the whole process ends with the presentation of data. Ang survey, hindi lang iyan ranking ng mga kandidato. Nasa mahabang listahan din ng mga resulta ang iba pang impormasyon, gaya ng social class, edad, educational attainment, kasarian at mga katangiang hinahanap sa isang leader. Lahat po yan nakapaloob sa prosesong may tuturing at sinasabing scientifico. Sabi nga'y subok ng mga eksperto, subok na rin sa mahabang panahon. Pero bakit lagi pa rin may duda ang madla sa mga survey? Surveys are often dismissed as mind conditioning tools. Sabi ng ilan, binibilog o pinapaniwala lang raw ang mga tao para pumusta o bumoto sa siguradong mananalo. And it is not uncommon for people to believe that favorable survey results are given to those willing to pay big bucks. Ibig sabihin, bayad. But experts believe credible polling firms won't risk their track record for money, especially because it is a known fact that they can conduct commissioned surveys without the hanky-panky. Polling firms conduct regular in-house non-commissioned surveys, and they can also offer their expertise in gathering needed campaign data to candidates and parties by conducting commissioned surveys, which include the option of opening up regular surveys to interested riders and their poll questions. Ang tanong dyan is sino ang organisasyon na ito na nagsasurvey? Kasi kapag ito ay binigyan ng pera ng kung sino man, posibleng gagamitin niya para pasayahin yung nagbibigay ng pera sa kanya. Pero kung ito ay may reputasyon, ito ay tanyag, hindi niya sisirain ang kanyang pangalan ng organisasyon niya para lang mapasaya ang ilang tao kasi isang beses lang yan no? Ang buong buhay mo at buong reputasyon mo ang nakataya. In the campaign season alone, there are firms coming out with surveys. Di pa kasama dyan ang tinatawag na emoticon or social media surveys. Pero sa mata ng mga eksperto, 2 polling firms ang may mapagkakatiwalaang surveys, ang Pulse Asia at ang Social Weather Stations or SWS. Kaya nga nagkaroon ng tanyag na medyo naging tanyag itong 2 organisasyon na siguro na pareho nating iniisip, dahil meron silang tinatawag na track record. Kasi ang katulad lang kapag may eleksyon, no? Pag tinatanong mo ang taong bayan, sinong ay boboto mo, nagbabago kasi yung pag-iisip natin. So, at a particular point in time, posibleng ganito yung resulta, tapos nagbabago-bago habang tumatagal dahil may mga campaign strategy na ginagawa yung mga kandidato at ang kanilang mga kagrupo para mas maraming bumoto sa kanila, no? So kaya nagbabago yung resulta, pero hindi naman ibig sabihin nagbabago yung resulta dahil minamagic yung datos. Importante sa akin yung gumawa ng survey, yung methodology, at saka integrity. And historical background of that group. Madami ko naririnig na hindi lahat na nagpa-survey ilalabas kagad natin. Pero ba't sila ngayon lang naglabas? At nasaan sila nung nagtatanong tayo on public issues? So dapat ipaliwanag din nila kung saan nanggagaling. At kung si Dindo Manhitang tatanungin, surveys are more useful to a candidate's campaign team than the general public. Walang kampanya na hindi gumagamit ng survey. Katigilan na natin yung mga kandidato na nagsasabi, hindi ako naniniwala dyan. Kaya minsan hindi ko maintindihan ba't kailangan pa manloko ang mga kandidato eh. Kasi kung hindi ka gumagawa, wala kang pag-asa manalo. Makakarating ka ba sa 64 million voters? Hindi mo masusukat yan by just talking to people. It takes a science of surveys.
Manhit mentioned Senator Joel Villanueva as one candidate that was initially faring badly in surveys. Then, he used data from polls to help it inch his way up to the magic 12 of the senatorial race. It tells you ano ang nasa loob or ano ang pulso or sentiment ng tao at that week ng survey, at that location ng survey. So maaring kinakawayan ka, napalakpakan ka ng tao, pero yung palang kausap mo, yun lang natutuwa sa harapan mo. That sentiment can change. Diba? It can swing. Diba? Kaya nga may lamang, humihina. May mahina, lumalakas. He also believes that the present crop of presidential aspirants have been listening to what the surveys are telling them. Sigurado raw na produkto ng data mula sa surveys ang mga pagbabago sa strategy ng kampo ni Vice President Leni Robredo, kasama na ang pagpapalit ng kulay mula dilaw sa pink. Tiyak din daw na inaaral na ngayon ng kampo ni Manila Mayor Isko Moreno kung bakit bumababa ang kanyang numero. At malamang, base rin sa survey, pinag-iisipan kung kailangan na bang ibalik sa sentro ng kampanya ang kanyang pagiging produktibong local executive. It is also clear that his father, the late dictator Ferdinand Marcos, is a baggage for Bongbong. Wala na sa paninindigang ako si Bongbong, madami ako nagawa kasi wala siya nagawa eh. Diba? But alam niya, ang negatibo sa kala at lumabas siguro sa pag-aaral nila ay being affiliated with a former dictator. So sagot niya palagi, yung kasalanan ba ng magulang ko, hindi ko kasalanan ko rin. Weakness nila yon. Kaya kailangan, ang tawag natin, i-divert. Meanwhile, Senator Manny Pacquiao's been busy going around the country to work on getting more support outside the supposed Mindanao bailiwick. Survey says he needs to catch up in other regions. Si Senator Manny is a national figure. Hindi siya tinitingnan na Mindanao candidate. So that's a wrong strategy on their part because hindi naman siya lubog sa Mindanao as a political leader. Senator Ping Lacson is also busy going around with his vice presidential bet, Senator Tito Soto. Kitang-kita natin yung kanyang tandem partner, si Senate President, pumapalo ng 40%. Hindi siya lumalampas ng 6%. Pareho silang gumagalaw. Parehong issue nila. Kaya tatawag namin conversion, yung kilala ka ng tao, pero hindi ko yung gustong piliin ng tao. And then we have the presidential daughter, Davao City Mayor Sara Duterte, the front-runner in several surveys who maintained her lead despite a noticeable reduction in her numbers. Analysts were quick to observe that this is why her team has been going around the talk show circuit, trying really hard to separate her persona from her father, whose approval ratings dipped recently. Lahat yan tumitigil sa survey, ayaw lang nila aminin. Kaya nga importante ang survey para sa campaign strategy kasi doon nila makikita kung ano ang dapat nilang gawin para matweak nila ng konti yung kanilang campaign strategy. Sa isang banda, alam nga ng mga politiko paanong makaungo sa survey. Kaya nga dapat alerto ang taong bayan. Political observer Earl Pareño used this recent political noise dubbed as substiserie as an example. What they want is to control the narrative. Kaya na-exclude ang iba. Yan ang gusto nila dahil ang gusto nila, sila ang top of the mind, sila ang iisipin ng mga botante sa panahon ng survey. Paalala mga kapatid, kung ikaw ay botante o ordinaryong tao na nakikialam sa mga survey, huwag mong hayaan na maimpluwensyahan ka nito. Analyze survey results like how you review the actual platform of candidates. And for the candidates, hindi lang dapat ang ranking at pagpaplano ng susunod yung gimmick ang nasa isipan pag tinitignan ang mga survey results. It is impossible for any candidate to visit every barangay nationwide, but candidates can use survey results as a recording of what the voters want from their leaders. Survey says, lucky for you, they want you in office, but in return, know what they need and serve them well.